Oh, God. Oh my gosh. Good morning, guys. And I just woke up. Today is July 25, 2020, and today I'm going to show you on how I live my life with the new normal. So just keep on watching. So, andito ako sa computer namin kasi gumagawa ako ng order slip. Usually, ginagawa ko to a night before, pero nakalimutan ko. So, it's breakfast time. Come with me. Okay, so this is my outfit for today. Akala mo naman kung saan pupunta. Magdi-deliver lang naman. Pero syempre, because of the new normal, kailangan nating mag-mask. So, ayan na guys. Kompleto na yung outfit natin. May mask na tayo. Kasi, ito na yung kailangang OOTD sa new normal. Kailangan may mask talaga. So, bibilisan ko na kasi nagmamadali na kami. And I will see you guys later. And of course, hindi ito mawawala sa OOTD natin ang mga alcohol. Kasi napakalaga nito ngayon, guys. Dapat may alcohol kayong dala. Always. So, on the way na kami ngayon para kumuha ng stocks. Pero hindi ko na kayo isasama kasi baka hindi na kayo sa amin umorder. Kaya, kita-kits na lang kapag meron na yung stocks dito sa sakyan. Big brother, ito pala yung outside world. Large kuya, 12 ka buo. So make sure na kapag bababa kayo, pagbalik nyo sa car ay mag-alcohol agad. So, kukuha na kami ng stock sa chicken. Oh. Tulo ka chicken fillet, then duha ka chicken tocino. Mabay na mali na ito na style. Na mali na ito compute. Kainga na dili ni gusto maghatag og lain na ibang source ibang source. Ayaw din namin mag-supply ng ibang source kasi Okay ba ang quality sa lain? Okay, so then nakuha na namin lahat ng stocks. So start na kami ng deliver and magpapack pa po lang kami dito sa car while delivering. So kasi kuya hinahanap namin ang bahay ng una namin pagbibigyan ng orders. Hindi ko ipapakita sa inyo kasi it's confidential. Salcedos. Wow, mali tayo guys. Dito pala tayo dapat. Chip, Salcedo chip. Salcedo strip. Wala siya kautuod. First time. So tapos na kami dun sa second house na de-deliver namin and ngayon ay papunta na kami sa Mintal. And medyo malayo yun sa amin but we deliver anywhere within Davao City nga di ba? Let's go Mintal. Dito kami dumaan sa diversion road. And ito yung diversion road ng Davao. Usually traffic talaga to dito but because of COVID, wala na. Tulo ka bacon strips na plain, tulo ka classic o tulo ka bacon bits.
steak, chicken wings, ug daing na bangon. Ayan, para na po kaming nag-road trip sa layo ng pinunta natin. Ito po yung minta, laban lang. Hello, morning. Namin available chicken wings. Tapos ang sawdust food, Southwest on Tennessee toward Ohio Road. Ano yung pinakamaraming orders? Itong mga chicken. Kanila pinahag. Ito naman yung mga rice. Laban na. Guys, bisitahin na rin si Madam. Kasi nga diba, COVID ngayon, kaya hindi na kita-kita with family members. Kaya surprise natin si Madam. Wow! Smile with me. Lami ni? Sarap daw yan. Sana. Bye! So, sandali lang dapat. No beso! Bye, me! Yan, saka napunta namin dito sa bangkal. Nag-order kami here sa 𝒔𝒂𝒂𝒂 lechon para pampasalubong sa mga kapatid ko. ASMR. Elisha Carlisle. Bang! Oh. Naibukog. Struggle is real. Hi guys! So, andito ako ngayon sa parking lot ng SNR kasi dito sana kami magla-lunch. Pero, dahil sa COVID nga, yung new policy nila is 1 person per membership ID lang. Yung parents ko lang kasi ang may ID. Gusto ko lang naman ng chicken backthrown SNR. Baka naman! Pero of course, guys, we have to follow the rules and safety measures, especially right now that we are in the midst of pandemic. Wow! So, tumawag yung mama ko noon na nakabili na daw sila. So, baka dito na lang talaga ako. I'm stuck with you and you're stuck with me. Pag-usapan natin yung new normal. So, alam kong napaka-sensitive ng topic na to, but i-share ko lang sa inyo yung personal ko lang na na-experience during this COVID-19 pandemic. So, first of all, napaka-affected talaga ng family namin. Because ang main family business talaga namin is value trip, travel, and tours. Yan talaga yung main family business namin for, I think, mga 13 years na. Kasi nagka-COVID, so, syempre, walang travels, in and out, kaya cancel lahat ng travel. Pero hindi pa naman siya close, pero talagang na-hold lang siya for now. Kaya napag-isipan namin na mag-business nitong value meat. Diba? Value din. Value, value, value. Because nga, natatakot tong mga tao lumabas at mag-mall or magpalengke. So, naisipan namin tong business na to. So, you can order on our Facebook page. And ilalagay ko na lang yung link down below. Kung gusto nyong umorder, if you're from Davao City, then you can order. If you're watching and you bought from Value Meat Products, then thank you so much. You're the best. Usually nga, dito lang kami sa car kumakain. Ngayon lang kami nag-SNR kasi may kailangan kaming bilhin sa loob. Pero kung di naman kailangan, talagang dito lang kami kumakain sa sasakyan kasi para safe din kami. Alam ko naman na may mas madami pa talagang affected, no? Talagang sobrang daming may affected. Kaya ikaw kung affected ka or yung family nyo, talagang gusto ko lang sabihin sa inyo na malalampasan din natin to, guys, and kaya natin to, matatapos din ang lahat ng to, and everything will be back to normal. Kaya ngayon, parang na-enjoy lang din naman akong tulungan yung parents ko na mag-deliver, kasi enjoy talaga kaming tatlo dito, bonding, ganun. Kaya sabi nga ng mama ko, kahit nakakapagod daw mag-deliver, at least naman nag-e-enjoy kami, diba? Lunch time. Nakapark na kami dito sa Ateneo.
Dito kami mag-lunch. Ay, busog. Back to delivery. So we're almost done. 2 clients more. Yay! Down to our last. Hindi ko na-videohan yung last na customer. Tapos na kaming mag-deliver. So we just got home, guys. And tingnan nyo naman, napakahagal. And the first thing na ginagawa namin kapag nakauwi is uminom ng hot water.